Sir Honeybert? Yes po, Doc. Okay, so today, pag-aaralan po natin yung encoding and tabulating data from raw. Yan, galing po talaga siya sa survey questionnaires natin and then i-encode natin siya kay Microsoft Excel. So basically, kung magkakaroon po tayo ng study at magsa-survey tayo, marami tayong mga ganito po, mga papers na full of answers po, mga questionnaires. Yan. Now, the problem is, paano siya in-encode at paano siya pinatabulate? Kasi kapag in-stat natin siya, hindi naman po naiintindihan ni computer yung mga sagot nila na words. So kailangan ma-convert natin yung words into a numbers. Kailangan ganun daw po palagi. Okay? Now, kung meron po kayong mga questions, clarifications, pwede po kayo mag-chat doon sa ating chat box. Okay, now objectives for this morning. First, we need to learn how to encode data using the Excel. And of course, describe different ways on how to present the data. Now, let's define first what is a tabulation. Kasi ito yung pinaka-importante sa lahat. Ito po kasi tinitignan palagi ng ating mga readers, yung ating tabulation. Kasi dito, mas madali nila maintindihan. When you say tabulation, it is a systematic and logical representation of numeric data in rows and columns to facilitate comparison and statistical analysis. For example, nagkakaroon tayo ng representation of the data para makita natin ilan ba si male, ilan si female. Mas madali po siyang tignan compared to kung naka-paragraph form po tayo. Okay? Now, kasi po sa mga studies, mas madaling, parang sa atin, in our case, mas madaling basahin kapag naka-table, naka-graph, di ba po? Kaysa magbabasa tayo ng mahabang-mahabang mga sentences. Also, it facilitates comparison by bringing related information close to each other and helps in statistical analysis and of course for the interpretation. Again, sinasabi po natin, ang hinahanap palagi ng statistician, okay, kung hindi po tayo ganun ka-familiar or ka-well-versed in terms of statistics, ang kailangan nila palagi ay yung mga numbers lang. Hindi nila kailangan ng mga statements natin na mahahaba. And for us to be able to interpret. Now, what else? In other words, the method of placing organized data in a tabular form is known as a tabulation. It may be complex, pwede po siyang double, pwede siyang simple. It depends on the nature of the categorization. For example, in this case, ito po ay isang simple tabulation lang. We are counting the respondents based on their nationality. So nakalagay dyan, frequency and then percentage. Now, sino-sino po ba yung mga nationality? Meron tayong British, Croatian, Filipino. So makikita nyo, kahit wala po tayong words na nilagay dyan, or paragraph or statement, madali siyang ma-interpret. Sino po ba yung pinakamaraming respondents sa mong nationality? Then followed by, susunod hanggang sa dulo, and then the total of 164. So meaning, kapag nagtatabulate po tayo, mas madali siyang maintindihan ng kahit na sino. Even yung hindi pa well-versed sa research, pag nakita niya yung ganyang form, mas madali siyang maintindihan. Also, this is an example of a simple tabulation. Ito, study namin to before pa, okay? Parang performance yata ito ng performance of cadets during shipboard training. Okay? So naglagay lang po kami dyan. Ito po yung mga concerns sa kaliwa, and then naglagay kami ng mean, and then ano po ba yung descriptive equivalent. Okay? So yan, madali siya maintindihan. For example, the attitudes towards work, ano daw po ba yung kanyang mean? So we have 4.34, and then meron tayong 4.63, and so on. So madali talaga siyang ma-interpret kahit wala tayong paragraph na ilagay. Now, this one is a complex. Medyo mas mahirap na po siyang tignan. Kasi pag tinignan natin dyan, parang ano ba itong mga numbers na to? Para saan ba yung mga figures na lumalabas na yan? Bakit ang dami-daming numbers? So meaning, medyo complex na po yung kanyang table. So medyo mas mahirap na po siyang i-interpret. But then of course, kung well-versed na po tayo sa mga tables, makikita natin, for example, this one is the time management compared to time management. So meron pang 1. And then the number of respondents is 46. So 1 po yan. And then instructional materials, meron ka ding 1. So meaning 1, 1, 1, 1 po lahat yan pag ganun. So ganun lang po yung style niyan. But then again, ito po ay example ng complex table o tabulation.
Now, what are the objectives of tabulation? Bakit po ba tayo nagtatabulate? Of course, first is to simplify complex data. Okay? It reduces the bulk of information. Di ba sabi natin po kanina, instead of putting so many numbers, pwede natin i-simplify sa tabulation. Instead of maglalagay tayo ng mga kung ano-ano dyan, baka pwede natin i-simplify para mas madali siyang ma-interpret ng kahit na sinong tao. Even the students, kaya siyang basahin. Okay? So dapat ina-assume natin palagi na yung readers natin, okay, ay palaging parang hindi nila alam kung ano yung pinagsasabi natin. Ganun palagi dapat natin ina-assume lahat ng mga readers natin. For example, in our case, magaling ka sa mathematics, i-assume mo daw na yung reader mo ay hindi pa ganun ka well-versed sa mathematics. So dapat gumagamit tayo ng mga simple data. For example, in this case, okay, so meron tayo dyan time management. Parang ang issue po dito ay ano ba yung mga sources of stress ng faculty members. Okay? Now lumabas among the sources of stress, so meron daw 0.86 at saka meron daw 0.66 si professional at saka si work related. So pag tinignan natin yan, basically, yung table natin, medyo mas madali-dali siyang i-interpret. Okay? Kasi number, di ba, stands for the number of respondents. And then the mean scores daw. Mean score ni professional courses and mean score ni general or allied courses. Then the standard deviation, then the tabular value, then the significance, and of course the Cohen's d. Ginagamit po si Cohen's d para po malaman natin kung gaano kaliit or kalaki yung kanyang effect doon sa mga factors natin. Diba? Meron po tayong nilalagay ng mga legend sa ilalim para makita agad ano po ba ibig sabihin ng mga yan? If it is a 0.00 or if it is a 0.01, ano ba ang ibig sabihin ng mga numbers na yan? So naglalagay tayo dyan kaagad para mas madali siyang maintindihan ng kahit na sinong reader natin. Now, the second objective of tabulation is to bring out essential features of the data. It brings out the chief or the main characteristics of the data, and it represents facts clearly and precisely without textual explanation. Yung po sinasabi natin kanina, even without paragraphs, even without sentences, maintindihan po siya kagad. Madali siyang ma-present, madali siyang basahin, madali siyang intindihin. So, iyon daw po ang objectives ni tabulation. Okay? Now, for example, in this case, ito naman, tinitignan natin, di ba po, still remember, nung mga taong 2018, 2017, 2018, medyo naging issue yung mga outcome-based education, di ba? So, diyan lumalabas lahat dyan. 2016, although in other countries, medyo matagal na sila sa outcome-based education, pero sa atin, parang naging issue lang si outcome-based education ng mga 2017, 2018. So, tinignan natin. Okay? Ito po yung study niyan. Pag nakatabular na po ang ating figure, ang ating data, medyo madali na siyang intindihin. For example, in this case, kino-compare natin yung two programs. So BSMT at si BSMARE. Number of respondents is 126 and 96. So meron siyang mean and standard deviation, and then you have the tabular value and significance. Okay? Sabi niya, di ba, if the value is higher than 0.05, okay, nire-reject na natin yung ating hypothesis. Okay? Kapag pababa daw, ina-accept natin. Okay? Ay, baliktad pala. Kapag ang significance natin is less than 0.05, okay? Kasi nga po, null hypothesis palagi yung ginagamit natin. Bakit ulit null? Kasi di ba sabi nila, tayo kasi nagsasabi na walang effect. So we need to prove to them na talagang walang effect. Kasi kung sinasabi natin na alternative hypothesis, meron na pala bakit kailangan mo pang patunayan? So parang useless. But again, siyempre depende po yan doon sa institution na pinapasok natin or doon sa mga organization na kinabibilangan natin. Depende po sa kanilang mga requirements. Pero usually po, nakikita ko kadalasan, palagi naka-null. There is no, there's none. Okay? So kapag po less than 0.05, okay, nire-reject natin yung ating null hypothesis. Kapag mas malaki daw, okay, ina-accept natin yung null hypothesis. So pag tinignan natin yung table na to, so medyo mas madali natin siya maintindihan. Kahit wala pong explanation dyan na ilagay sa ilalim, madali siyang intindihin. Right? What else? To facilitate comparison.
The representation of data in rows and columns is helpful in simultaneous detailed comparison on the basis of several parameters. When we say parameters, ito po yung mga criteria natin. Okay? Sila po yung mga criteria natin, sila yung mga factors. Tinitingnan natin sino ba yung significantly nakaka-apekto dito, kay academic performance, si age ba, may effect ba kay performance, si sex ba, may effect ba kay performance. So yun po sinasabi natin mga several parameters. Mas madali to compare kapag tayo po ay naka-table. Example, again, in this case, okay, si course outcome, ito po yung kanina, di ba? Course outcomes, automatic 1 po lahat yan. Kapag nagtapat po kasi sila, automatic 1 po ang lumalabas dyan. Okay? So ang tinitingnan natin is itong kanyang si course outcome at saka si resources. So meron kang 0.45 daw. Ano po ba ibig sabihin ng 0.45? So titignan natin sa ilalim, pag double asterisk daw, correlation is significant at 0.01. Ay ano po yung 0.45? Ano ibig sabihin niyan? So 0.52, 0.6, and 0.751. Okay? Mas madali siyang intindihin, mas madali tayo mag-compare kung nakaka-apekto ba yung isa't isang mga variables natin. Ibig sabihin po, si course outcome ba, may effect ba yan kay resources? Si resources ba, may effect ba yan in terms of assessment? Okay? And so on. So madali siyang intindihin. Also, to facilitate statistical analysis. Okay? The tables serve as the best source of organized data for statistical analysis. Also, the task of computing the averages, dispersion correlation, it becomes easier if the data is presented in the form of table. So mas madali po siyang basahin, mas madali siyang intindihin. Even kahit siguro hindi ka well-versed into statistics, pag tinignan mo lang yung table, mas madali siyang intindihin. Okay? And of course, it saves space, di ba? Mas malaking spaces yung nasa-save natin kung naka-table po tayo palagi. It saves space without sacrificing the quality and quantity of data. Okay? Now, paano po ba tayo nagtatabulate? Okay? Now, since ina-assume po natin na karamihan sa gawa natin is quantitative data analysis, again, pag sinabi natin quantitative data analysis, we are quantifying. Nagbibilang po tayo. Binibilang natin kung ilan yung babae, ilan yung lalaki, okay? Ilan daw po ang gantong edad, okay? Quantitative analysis po yun. So dito, medyo mas madali po siyang i-quantify or mas madali siyang i-interpret kasi nagbibilang naman lang tayo. Unlike sa qualitative, medyo nag-i-interpret tayo dito na medyo mas malalim ng konti. Okay? So ano po ba yung mga procedures kapag tayo po ay nagko-quantify? First, you need to prepare the data. Okay? Tulad po na sinabi ko kanina, for example, kung nandito siya sa gantong work na sa gantong papel, hindi naman po pwedeng i-scan to tapos mag-automatic papasok siya sa Excel natin. Hindi po. Tayo po ay kailangan mag-prepare ng data. Now, ang unang-una natin gagawin is coding. Mag-encode po tayo. Ibig sabihin po nun, kino-convert natin yung mga words, okay, yung mga sentences, mga paragraphs, mga images or pictures into numbers. Tinitignan natin sila isa-isa. But the question is, ano gagawin natin? Nandyan na yan. Okay? Now, the second daw is the data entry or recording. Ito na, nakapag-code na tayo. So, kailangan, ngayon, ang gagawin natin is the data entry or recording. I-transfer of information from the questionnaires or code sheets to computer files for processing. Now, kapag po medyo maliliit lang po yung mga stat na kailangan natin, ano po ba yung mga maliliit na stat? For example, kinakount lang natin ilan si babae, ilan si lalaki, okay? Ilan daw yung grade 1, ilan ng grade 2. What else? Mean nila, average score nila, pwede na tayo mag-Microsoft Excel. Mas madali lang po kasi. Kaya yan sa Microsoft Excel. But of course, kapag medyo may mga complex studies na tayo na ginagamit o tinatawag natin mga inferential statistics,
mas maganda na po na gumamit tayo ng SPSS. Right? Now, kung hindi ka po gano'ng familiar kay SPSS, okay lang naman po yan. Actually, yung mga nasa SPSS, meron din naman po yung sa Microsoft Excel. Kaya lang ang pagkakaiba nila kay Microsoft Excel, kailangan talaga daanan mo lahat ng process. Unlike kay SPSS, click and click ka lang, click and drag, makukuha mo na yung gusto mo. Unlike kay Excel, talagang iisa-isahin mo lahat ng data. Now, remember, yung data natin, meron tayong apat. Meron tayong nominal, meron tayong ordinal, may interval, tsaka ratio scale. Dapat po ma-determine natin ano po bang data ang kailangan natin. Ano ang gagamitin natin? Kasi di ba kapag statistician ka, by merely looking at the title, alam mo na agad kung anong statistical treatment ang gagamitin. Para mga doktor yan eh. Di ba? Pag tinignan ka ng isang doktor, alam agad kung anong sakit mo. So ganoon din yung mga statisticians natin. Kapag tinignan nila yung title at saka yung statement of the problem natin, alam agad nila kung anong gagamitin nilang statistical treatment. So the same for us po. Sa mga nagsisimula, dapat alam natin anong data ba yung pinipresent natin. Ano po ba yung kino-compare natin? Nakita ko kasi kadalasan dun sa ating mga proposal, nakalagay for effectiveness. So meaning we are comparing two variables. So kapag nagko-compare po tayo ng two variables or two groups, syempre t-test tayo. Kasi nagko-compare tayo ng effectiveness ng nagpapasok tayo ng isang methodology. So comparing two groups, so t-test tayo. Okay, so dapat alam natin agad kung ano po ba yung gusto natin talaga malaman. Now, for example, in this case, the data tabulation. Okay? Gender tsaka program. Sa PUP, for example, ilan daw ang babae, ilan ang lalaki, ilan yung total. So meaning, nilalagay natin dyan agad, 60% of the respondents are male while the 40% are female. Diba? So, kasi kadalasan po kasi naka-percentage lahat ng pinipresent natin. Why? Kasi mas magandang tignan kapag naka-percentage. For example, nilagay mo doon ang respondent mo ay isa. Diba? Isa lang daw ang respondent mo. Kung questioning ka kagad dyan ng committee, or ng critic or ng panel, bakit isa lang ang respondent mo? Napakadaming pwede mo maging respondents. So instead of putting 1, i-percentage mo yan. Diba? Gawin mong 1/3. Kuwari, tatlo lang naman ang possible respondents mo, di 1/3 yan. So hindi ka na mag-i-explain. Sasabihin nila, ang laki ng population nito. So mas maganda daw tignan for every representation or every presentation ay palaging naka-percentage. Pero mas maganda kung nakaganyan ka, 42 or 60%, 28 or 40%. Mas maganda daw yung ganyan. Okay? Now, paano po ba tayo mag-tabulate? So, yun ang problema natin ngayon. For example, in this case, di ba? Meron tayo diyang profile of the respondents. Okay? So, now, meron kang direction. Ano daw po ang gagawin ng ating respondents? Kailangan daw mag-check mark ka lang kung ano po ba yung inyong sagot. Again, di ba po, isa sa mga requirements ng survey questionnaire, dapat malinaw ang instructions. Ibig sabihin, kung paano naiintindihan ng common tao, ganun din naiintindihan ng mga researchers. Kasi baka mamaya magkakaproblema tayo, ikaw mismo si researcher, medyo nako-confuse ka sa instruction. Pag na-confuse ka sa instruction, what more yung ating mga respondents? So magkakaproblema din po tayo dyan. Okay? Isa sa mga requirements, dapat daw malinaw ang ating instruction. At palagi, sa lahat ng ating mga questions, palagi may instructions. Now, in this case, sabi niya, check mark ka lang. Pag nag-check mark ka, pipili ka lang dyan. 21 and below ka ba? 22 to 30 ka ba? 31 to 40 or 41 and above? Okay, kadalasan nakikita po natin ang respondents natin ay mga bata. Ibig sabihin grade 1, grade 2, grade 3, 4, 5, 6. Nasa elementary po ang ating respondents. Pero naglalagay po tayo ng mga age bracket o naglalagay tayo ng mga age requirement, meron diyang nakalagay 20 years old and above, di ba? Wala naman po tayong respondent siguro na 20 years old and above. Kung meron man, napaka-rare na lang po ng ganong cases. Okay, so instead of putting that, ilagay na lang natin others. So ibig sabihin yan, mag-fill out siya kung ano talaga exact age niya. Okay, so ganun po dapat yung ating mga questionnaire. So meron tayo dyan sex,
Again, depende po ulit sa paggamit kung gagamit tayo ng sex or gender. Kasi po medyo sensitive po ngayon yung issue kung si sex po ba ang gagamitin o si gender. Kasi po pag sex daw, it's biological. Pag gender, preference daw po yan. So ingat po tayo sa paggamit ng mga words. Okay? So meron tayong civil status, highest edu attainment. So pipili lang siya. Now, paano mag-tabulate? Code muna po natin siya. Ito po yung pinaka-importante sa lahat. Kailangan matutunan natin kung paano po ba yung tamang coding. Okay, for example, ang sagot niya is between 21 and below. So i-code natin yan as 1. Okay? And then yung age bracket ng 22 to 30, i-code natin siya ng 2. 31 to 40, i-code natin ng 3. And then the 41 and above, i-code natin ng 4. So the same po sa sex. Si male is 1, female is 2, and then choose not to answer is 3. Civil status, code natin is 1. Married is 2, widow is 3, separated is 4. And so on. Hanggang malagyan po natin sila lahat ng code. So dapat po lahat ng possible answers kailangan may mga code po siya. For example, in this case po, nakapapel po ako, may mga codes na po ako nilalagay para hindi po ako mahirapan. Ibig sabihin yan, the same pinakita ko sa inyo, naka-code po siya lahat para madali siyang bilangin. Now, saan po ba ginagamit si coding? Dito po nilalabas natin si coding. For example, in this case, di ba sabi natin, hindi natin nilalagay yung pangalan ng ating respondents for anonymity and of course for confidentiality. Bawal pong ilagay yung pangalan, especially kapag walang consent ng ating respondents. Okay? Now, kasi po 'di ba naglalabas pa tayo ng letter of consent para sabihin natin na ito ay hindi lalabas lahat ng pangalan nila. Kahit na po estudyante lang natin sila, they have the right po na hindi ilabas yung kanilang pangalan. So instead of putting their names, 'di ba nilalagay natin doon name tapos optional. Tanggalin na po natin 'yon. Okay? Ang gawin na lang po natin, i-code natin yung tao. Ibig sabihin, sino po ba yung unang sumagot? I-code mo siya as 1. Siya si respondent 1. Ibig sabihin, ikaw lang po ang nakakaalam or yung team ng researchers kung sino si respondent 1. Okay? And so on. Kung meron kang 10 respondents, naka-code lang po siya. Naka-code lang po yung ating number of respondents. Wala pong lumalabas na pangalan. Okay? Now, si age. So lalagay natin for example, si age niya is 21 and below. So 1 ang lumabas sa kanya. So dapat ang ilalagay natin dito sa age is 1. Tapos si sex, male daw siya. So automatic 1 din po ang lalabas dito sa kanya. So mamaya papakitaan ko po kayo kung paano siya kinocode. Now, paano naman kung ganito po ang ating questionnaire. Meron ka ng mga factors, may mga variables ka na lumalabas. So, nasagot po dyan, it's 1, 2, 3, 4, 5. Di ba po? So, pipili lang siya dyan among the 5 ranges daw. Pili ka lang dyan ng isa. Kasi nasa instruction din, pili ka. Kung ano daw dyan yung sa tingin mo, based on your perception or opinion, tingnan mo kung saan ka dyan, kung ano ba dyan yung tama para sa'yo. Streamline procedures for business licenses or permits. Okay, pili ka. Meron bang ganyan o wala? Kung wala, edi mag-5 ka. When you say 5, very large extent. So meaning it is an issue. Kasi po ang topic dyan, issues and concerns of small and medium-sized enterprise in Mariveles. So ibig sabihin, kapag nag-5 ka, issue yan. Concern mo yan. Okay? Baligtad po dun sa nakasanayan natin kapag nag-5, strongly agree. Okay? Kaya nga po sinasabi natin, depende palagi yan doon sa ating statement of the problem. Now, the person in charge is approachable to the applicants. Hindi naman po approachable si Ma'am ganito. Si Ma'am X, okay, si Ma'am Y, hindi po approachable. O iti mag-5 ka ulit. Ngayon, kung nag-5 na siya dyan, madali na po sa ating mag-encode yan. So automatic, lalabas na po dyan sa inyo is 5, 5, 5, 5, 5 lang po. Ano po ba ibig sabihin ng BPSI? Ibig sabihin po ng BPSI, balikan po natin, it's Business Permit Processing Issues. BPPSI. BPPI pala, It's a BPPI, not the BPSI. BPPI. Now,
Ibig sabihin, ito pong lahat na to from column D to column M, siya po yung BPPI, Business Processing Permit Issues. Yan. And then, ano po itong mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Balikan po natin. Meron po kasi 10 questions dyan. So, meron ka 10 questions, automatic dapat, meron ka rin 10 columns dito. Question 1, this is question 2, question 3, 4, 5, and so on hanggang sa 10 makarating ka. Okay? So, ibig sabihin, kung marami ka pong concerns, marami kang factors, marami kang variables, marami po siyang lalabas na ganitong columns. Okay? So, basically, kapag tinignan po natin yung ating data or ating Excel, ganito po yung lumalabas. Ngayon, ang ginagawa po namin, personal experience ko po, nilalagyan ko siya ng kulay. Bakit ko siya nilalagyan ng kulay per variable, per issues or concern? Nilalagyan ko po ng kulay yan para hindi po ako malito. Para hindi rin po ako mahirapan kapag nag-i-stat na po kami. Kasi minsan, pag nag-stat ka, hindi mo nakikita kung nasaan ka na eh. Di ba? Unlike ito, question 1, question 2, 3, 4, 5. O question 1, 2, 3, 4, 5. So dapat color-coded ka para madali mong masundan nasaan ka na ba dito sa mga issues na to, sa mga concerns na to. Okay? Now, pag nagko-code po tayo, medyo iwasan lang po natin o ingatan natin palagi na magkadoble yung numbers. For example, dito po sa column na to, instead of 55, naging 55 na po yung nasa question number 4. 55. Tapos nablankohan na to. So, ang nangyari, 55, tapos nag-usog-usog-usog na lahat yan, makukulang ka ng isang answer. Okay? Pag nagkulang ka ng isang sagot dyan, mahihirapan na si statistician yan. Mahihirapan na si statistician kung paano niya i-interpret yan, kung paano niya gagawin. Tapos isa pang problema po, kapag nagpo-code tayo, yung 55 wala naman sa range natin yan. 1, 2, 3, 4, 5 lang. Bakit ka nagkaroon ng 55? So iyon po yung isang malaking problema kapag tayo ay medyo nagmamadali or kaya nahihirapan kasi di ba sa atin sa keyboard, ang ginagamit natin pag laptop, keyboard lang. Unlike kapag meron tayong numeric pad, medyo madali mag-encode. Kasi magkakadikit lang yung numbers, tapos nasasaulo mo na yung mga location nila, madali na siya. Tapos ikaw nakatingin ka sa monitor, tapos yung daliri mo nandun na sa numeric pad. Unlike kapag keyboard po ang ginagamit natin, magkakahiwalay sila, medyo mas mahirap po sa ating tingnan. So again, kapag po nag-i-encode tayo, ingatan po natin palagi na may madobling numbers. Or hindi man siya madoble, may mabakantihan na number. Or isa pa is yung magkukulang tayo or sobra tayo ng sagot. Kaya nga po kino-color code natin para makita natin pag natapos itong 5 questions, automatic na doon tayo sa panibagong concern or panibagong factor. Okay? Yun po. Tapos ngayon tuturuan ko kayo kung paano po mag-code. Open lang po ako ng Excel para po makita natin kung paano mag-input. And then, basically po, ako kahit nung una hindi rin ako medyo familiar kay Excel or hindi ako sanay dun sa mga basic stat. Pero kapag po na kagawian nyo na or nakasanayan nyo na, medyo mas madali na siyang gamitin. With the help, of course, of YouTube. Yan, kay YouTube lang din po ako nag-aaral. Mas madali pong intindihin kapag naka-YouTube. Magbukas lang po ako na Excel. Para po masundan natin. Yan. For example, di ba po, meron tayong respondent. So dito si respondent sa first column natin. Second row, first column. So respondents natin. Okay? And then, lagyan nyo lang siya ng code. Kung ayaw nyo ng 1, 2, 3, 4, 5, pwede naman ABCD, pwede naman po yan. Pero pinakamadali kasi is 1, 2, 3, 4, 5. Pag nakaganyan, pwede mo na siyang i-drag. Okay? So lalabas na yung number. And then, ilagay natin yung first. Remember po kapag po nagpo-coding tayo, kung ano po yung unang question natin doon sa ating questionnaire, dapat siya rin po yung nanditong pinakauna sa ating pong Excel. So in our case po kanina is age. So dapat si age po yung unang makikita natin. Okay? Now, di ba po meron tayong 4
na possible answers kay age. So below 21, below 20, then 21 to 24, 25 to ganyan, and then 26 and above. Okay? So kinode po natin siya into 4 categories or 4 possible answers. So meaning, ang possible answer lang po dito, it's between 1 to 4 kasi 4 lang yung possible answer. So sabihin natin siya daw ay 18 years old, so automatic 1 siya. Nasusundan po ba? Nakakasunod pa rin po sa ating coding? Malinaw pa rin? Yes, sir. Okay. And then, sa sex, di ba? Sa sex natin, 3 lang naman ang possible answers natin. It's either male, female, or choose not to answer or prefer not to answer. So sabi niya, male ako. So 1. Paano naman kung hindi ayaw niya sagutan? Walang sinagot si respondent. Pare, hindi talagang intentionally hindi niya sinagutan yung question number 2 mo na sex. So automatic i-assume natin siya ay 3 kasi hindi niya sinagutan. Okay? Ganun po yan. And then sabihin natin, ano ba yung pangatlo natin? Sabihin ko lang po yung pangatlo para sakto tayo sa presentation. Yung pangatlo po natin is civil status. So, i-code mo na lang, civil status. Hindi mo na kailangan buuin yung kanyang buong statement. Civil status siya daw ay single. So, automatic 1 ang lalabas sa'yo. Okay? Tapos, ang susunod natin kay civil status ay highest educational attainment. So, highest educational attainment. Kasi makikita naman po yan ng statistician kung ano po yung mga ibig sabihin na yan. Kasi pag binigay natin yung table natin, okay, isasama natin si questionnaire at saka si SOP pag binigay kay statistician. Napaka-importante po na kompleto palagi. Highest educational attainment. For example, may master's degree daw ako. Si master's degree po dito ay master's degree is number 2. So ilalagay natin it's 2. Okay? 2 yan. Then, and so on and so forth. For example, nandito na tayo sa business processing permit issues. Business processing permit issues. Okay? So, i-code natin. 10 questions daw yan. So, meron kang pwedeng Q1 na lang. Q1, Q2. Kaya lang kasi ang problema po pag Q1, Q2, baka mamaya malito din kayo. Pero kung lalagyan nyo naman siya ng kulay, walang problema. 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Example lang po. Tapos ito, i-merge na natin siya. I-merge na natin po from here. Ayan. Merge natin to. Merge. Para alam natin yung 10 na to ay para kay business processing permit issues. Tapos lagyan natin siya ng kulay. Diba? So mas madali po siyang matrace kung kanino yung question na yun. Sabi niya, ang sagot niya sa question is 5. So 5, 5, 4, 5, 5. Ganyan. Mag-encode ka lang po na ganyan. Okay? So madali na siyang masundan. Kasi nga po naka-color code tayo. Ngayon, paano kung simpleng min lang naman ang kailangan natin? So kung min lang naman sa question 1, huwag na tayo magpa-stat. Kasi kung min lang naman, madali naman siyang malaman kung ano yung min. So tatype mo lang dyan, average. Diba? So lalabas siya kagad. Tapos close open ka lang. Tapos masusundan mo na siya. Sorry, bakit mali? Anyways, ganoon lang po maggawa ng sorry, hindi po pala ina-average per ganito. Ang ina-average po natin ay lahat po ng sagot sa question 1, hindi yung per respondent. Ang ina-average po natin per column, per respondent po ang ating ina-average. Ganyan, sa ilalim. So kung basic function lang naman po ang kailangan natin, okay? Huwag na po tayo magpa-stat kasi medyo expensive po si statistician. Kung pagkakaalam ko ngayon, pag nagpa-stat tayo, ang pinakamababa, parang 5,000 po yata eh. Kapag nasa masters, 8,000. Okay, pag dissertation medyo mas mahal na kasi medyo mas marami ng functions ang kailangan ni statistician tsaka mas madami ng mga statistical treatment ang kailangan palabasin. Pero kung hinahanap mo lang naman ay si mean tapos si correlation, tayo na lang. Sundan na lang natin yung tutorial ni YouTube. Madali lang naman po siyang sundan. But then of course, sinasabi po natin dapat
sa case natin, alam natin kung anong statistical treatment ang kailangan nating gamitin for that specific question. Kasi nga po, baka mamaya hindi ka sigurado kung ano bang statistical treatment ang gagamitin dito. Hingi na po tayo ng tulong dun sa ating mga statistician o yung medyo well-versed in terms of mathematics. Kasi nga po, di ba, may mga kasama tayo na magagaling sa math, so patulong na tayo sa kanila. Okay, may mga kasama tayo magagaling sa research. Tanungin agad natin, ano po bang statistical treatment ang kailangan namin gamitin para dito. So tutulungan naman tayo ng mga yan para hindi na tayo magbayad ng malaki. Medyo mahal kasi sa statistician. Okay? Ano pa? Sa YouTube, tinuturuan tayo kung paano gumamit ng mga functions na Excel. Ako doon lang po ako natututo. Even yung paggamit po ni Cronbach Alpha, sa kanya ko lang po natutunan kay YouTube kasi when I was in college, kahit na po ng master's sa doctorate, hindi naman tinuturo si Cronbach Alpha. Basta sinabi lang, kailangan lahat ng survey questionnaire natin ay validated, okay? Na reliability test, pero hindi sinabi kung ano ang kailangang statistical treatment ang gamitin. Nalalaman ko lang po yun kapag nag-a-attend tayo ng mga conferences, ng mga seminars, na kapag sa reliability test, the most common daw ay si Cronbach Alpha. O yan. Tapos, isi-search mo lang. Screen lang po ako para makita nyo lang po yung kay YouTube kung paano yung mga ganyan functions. Actually, doon lang ako kay YouTube natututo kung paano gamitin yung mga functions sa Excel. Kasi sa SPSS medyo hindi ako ganun ka well-versed. Pinag-aaralan ko siya dati pero hindi ko talaga siya masundan. Unlike kapag po kay Excel, medyo mas mabilis-bilis na po ng konti. Share screen lang po ako. Kaya ngayon po kasi medyo malaking tulong na talaga malaking tulong na si Google. Kay Google kasi magtanong ka lang, maraming sasagot. Questions about a particular topic. So ito, makikita mo dyan, so the teacher Cronbach comes Alpha. up with an exam or a questionnaire masundan, or a quiz, however you want to label it. Madali siyang masundan at the same time convenient para sa lahat ng mga nag-aaral. Kasi nga po, anytime, anywhere, pwede mo siyang sundan, pwede mo siyang balik-balikan. Unlike po sa school, di ba? Pag nag-aaral tayo, pag natapos ng discussion, wala na, tapos na. Unlike ngayon, di ba? With the advent of technology, ito na. Paano po ba gumawa ng statistical analysis using Excel? Ita-type mo na lang yan kay YouTube, lalabas na siya lahat. So ganun po kadali ang buhay natin. Unlike po before na talagang ang hirap-hirap kung paano gagawin, hindi natin alam. Kasi talagang nangangapa tayo pare-parehas in terms of statistics, in terms of statistical analysis. So nalilito na tayo. So ngayon, ina-assume natin na dapat kung mga basic functions lang naman, mga mean, counting, yan. Ano pa? Standard deviation, correlation, yan, naki-Excel na yan. May function po sa Excel na data analysis, pwede nyo po siyang i-click doon. Teka po, titignan ko kung makikita ko siya dito. Actually, tinatanong ko lang din siya tinatanong ko lang din siya kay Google kung paano po ba siya nakikita. Share screen po ko ulit ng aking Excel. Yan. Kung hindi niyo po nakikita si data analysis na tab, punta lang po kayo kay file, and then meron po diyang more. Punta po kayo kay options. Okay? Pag na-click niyo si options, lalabas po yung ganyang icon. Okay? And then, quick access toolbar lang po kayo. Ay, teka lang. Add-ins pala, add-ins. Sorry, add-ins. Pag nag-click po kayo kay add-ins, punta po kayo kay go. Okay? And then, i-click nyo lang po itong analysis toolpack. Analysis toolpack. Pag in-open mo yan, lalabas yan doon sa inyong Excel. So pag lumabas po yan sa inyong Excel, madali nyo na po siyang masundan.
punta tayo sa formula. Toolpack. Ito lang po. I-click. Add-ins and then go. Okay. So pag in-okay mo yan, lalabas siya ngayon. Pag lumabas na, ngayon hindi mo alam kung paano siya gamitin, magpaturo po tayo kay YouTube. Yun po napakalaking bagay ni YouTube kasi pwede nyo siyang balik-balikan pag hindi nyo siya nasusundan. Ganun lang po yung ginagawa ko para matutunan mga statistical treatment ang kailangan gamitin. But of course, again, sinasabi natin, sa una talagang medyo mahirap. Hindi po siya medyo mahirap. Mahirap talaga pag-aralan pagdating sa statistics. Pero parang lang yan parang yung ginagawa natin ngayon, di ba po, nung una talaga nahihirapan tayo kung paano magsulat, paano mag-introduction. Pero habang ginagawa natin, nasusundan na natin siya, medyo nagagamay na natin. So pag nagamay na natin ang nagamay yan, kahit nakapikit ka, madali na siyang ituturo. So yun po yung ating topic for today, encoding and tabulating statistical treatment po. Thank you. Sir Honeybird. All right, Dr. June, thank you very much po, no? Thank you very much once again, Dr. June, for that very information-rich and comprehensive presentation. And what I like about the presentation is that it provided no really practical and easy to comprehend. I hope easy to comprehend examples on the part of our participants, on how to convert the data from the questionnaires, or sa kanilang mga survey questionnaires or mga pre-test and post-test results to Excel format, kasi that would be the needed document by the statisticians if ever they would like to hire someone or a statistician for their action researches. And I hope that our participants here today were enlightened by such intelligent discussion. At this juncture, we will now attend to your questions, my dear participants, clarifications and comments which will be addressed by our speaker, Dr. June. Do we have here questions? Let me check the chat box. Right now, Dr. June, we don't have questions. However, some of the participants sent me a personal message and asked if could they hire a statistician. However, that question was already addressed by kanina. Sabi niyo pwede naman mag-hire. However, very like expensive on their part kasi nagbigay na kayo ng rates. Parang gusto ko na rin maging statistician in this case. Masarap maging statistician kasi isang gabi mo lang siyang gagawin tapos ganun ka na. Yeah, exactly. However, thank you, Dr. Jun. However, let me just clarify, kasi hindi part ng trabaho ng statistician yung mag-tabulate ng kanilang results, right, Dr. Jun? Yes. Opo, hindi po. Okay, so it would be the task of the researcher to tabulate. Right? Okay. Medyo, may mga statisticians po tayo na mababait, tinatabulate na rin nila. Pero usually po pag statistician, hindi talaga nila tinatabulate. Ang magtatabulate pa rin ay si researcher pa din. Bibigyan ka lang talaga as in raw data lang talaga, bahala kang intindihin. Okay. Thank you very much, Dr. Jun. So let this be a reminder to our researchers or dear participants that learning experience din po ito para sa atin to tabulate our own results. Anyway, some of you or most of our participants naman already experienced how to tabulate their results kasi I believe some of the participants here ay naka-enroll sa MAED. And meron silang ganitong exercises. I hope so. Okay. Parang wala tayong questions, Dr. June. Wala po ba? Medyo mahirap po ba yung topic? Dalawa lang po yan. Medyo mahirap and very comprehensive ang presentation kaya wala na silang questions.
Akala ko medyo mahirap tsaka mahirap yung topic. Yun lang po ba yung choices, Dr. Jun? Okay po. Yeah, wala tayong question. Siguro dahil sa nakailang sessions na tayo, nahihiya pa ba yung ating mga participants? Siguro bubugbugin na lang nila ng questions yung kanilang mga facilitators. With this, no, I hope everyone is enlightened on the task at hand. No, at this moment, please join me in awarding the Certificate of Appreciation to our brilliant speaker. With the citations, allow me to read. Polytechnic University of the Philippines, Office of the Vice President for Branches and Satellite Campuses, Bataan Branch. The Certificate of Appreciation is hereby given to Dr. Jose M. Barlis Jr., Polytechnic University of the Philippines, in grateful acknowledgement of his engagement and insightful academic contribution as resource speaker, imparting unparalleled knowledge and expertise on the topic encoding, tabulating, and tabulating data from pen and paper survey to Microsoft Excel during disalin kaalaman tungo sa pananaliksik ng ating kaguruan sa bayan ng Mariveles with the theme Building, Developing, and Promoting a Culture of Research in Elementary Schools, training workshop series for elementary school teachers in Mariveles District, held via Zoom on October 13, 2021. Given this 13th day of October 2021, signed Associate Professor Lenila J. Generales, our branch director. Dr. June, please accept Thank the you. certificate. Thank you. Oh, Okay, so if you for have our any questions po, yes po. Sa ating mga participants, could we show Dr. June some love? May nakikita ba tayong mga hearts dyan? Okay, so may mga heart na iba, no? Okay. Anyway, at this moment, no, breakout rooms will now be opened. Please wait, no, for the message prompt in your devices. Again, if you have questions, no, halimbawa medyo cloudy pa yung isip natin, ang aga-aga, ito yung binungad sa atin ni Dr. June, no? Medyo cloudy pa yung thoughts natin on this topic, no, especially sa tabulating, no. Kasi bakit pa tayo magta-tabulate if we were to hire, no, statistician? Malinaw naman siguro na it is our task, no, as researchers to tabulate our results, no, encode and tabulate our results. Okay, so I can see now that our breakout rooms are available. Join na lang po tayo. Yes po, pa-join na lang po. Then if you have any questions po, pwedeng pakita na sa facilitators and then mag-join din po ako sa mga breakout rooms po natin. Okay, I would like Doc June to announce, no, maybe our yung breakout rooms natin ay very brief lang for about 30 minutes, Dr. June. And then babalik po tayo dito sa ating plenary. Medyo iniksian na po natin para medyo, kasi alam tayo medyo busy lahat. So kung para pagpasok niyo sa breakout rooms, tanong na po tayo kagad and then balik po tayo after 30 minutes para po sa ating closing na po. Okay. This will give you ample time, no, to work on your paper. Especially if wala pa tayo sa tabulating stage, no, kasi I believe yung ibang mga participants natin kaka-accept or kaka-approve pa lang ng papers nila. With that, congratulations, no, we are very happy na kasama niyo po kami na nagsi-celebrate sa inyong success. Thank you. Join na lang po, kanya-kanyang join na lang po tayo. Thank you.
I just would like to remind everyone, no, na kindly answer answer yung ating attendance, no, fill in yung ating attendance for today, and also yung ating evaluation. I guess, no, after your breakout room sessions, lahat po ng mga hindi malinaw ay nalinaw na natin. And at this moment po, if there are some announcements, Dr. June, baka po meron kayo announcements. Wala naman ako. Okay, so if there's none po, I would like to grab this chance, no, to request everyone to please open your cameras for the documentation. Picture po tayo. Ayan. Habang hinihintay po yung iba, no, malalaman talaga pag teacher yung sumasagot ng evaluation and attendance form kasi may kasamang MOVs, no? May screenshot na patunay. Okay, so Dr. June, ako na po ba o kayo na po? Okay, thank you very much po, Dr. June. Nakamute po kayo if gusto niyo po magbilang. Camera lang po. Open po ng video natin. Ready? 1, 2, 3. Wait lang po ah. Check natin kung okay. Okay naman. Ito pa, para sure tayo. Sila Ma'am Manuel, Ma'am Mutia, Sir Fajardo, Ma'am Tony Jane, Ma'am Cherry Hill, Ma'am Marcy, camera po. Ready? 1, 2, 3. Okay, thank you. Okay, so thank you very much, everyone. No, hindi ko na po kayo i-hold for long. Again, thank you very much for actively participating in the second session of our training workshop. Once again, we are very much delighted to know that your proposals were approved. No, and for those who haven't received yet their approval notice, darating din po yan. No, huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Again, happy writing, everyone, and mabuhay po tayong lahat. Morning po. Thank you. Thank you. Thank you po. At po. Thank you po. Thank you po. Thank you. Congratulations po. Allow me to share with you my vision for the university. I envision PUP to become the pioneering and leading national polytechnic university in the 21st century. With a National Polytechnic University status, it will bring more opportunities for the university to further strengthen its academic programs and improve organizational